Maghanap tayo ng lutuan. Ito siya, oh. Ito ang napili ko. Maghanap tayo ng mga gamit sa bahay. Diba? Ayan. Ang ganda po dito. Dito po sa Welcome. Ganda kaya. O, diba? Nandito tayo sa Welcome. Ayan. Oh, ganda diba? Ganda. Mga manang. Tingnan naman ninyo mga manang. Oh, ang ganda. Ayan. O, diba? Gahanap ako ng gagamitin sa bahay. Dahil alam niyo naman, hindi naman po ako maglilipat bahay. Ano lang, titingin-tingin lang kasi wala pa tayong pambili. O, diba? Ang ganda naman ito. There. O, diba? Ganda na. Yan. O. Diba, mga madam? Ayan. O. Diba, ang ganda. Ayan. Ayan lang po. Ganda ng ito kaya bagay sa ano, ganda no. Diba ang ganda niya no. Diba no. Ganda, trip ko yan, ganda niya talaga. Ganda nito, ang ganda din ng presyo. Diba mga manong, ang ganda niya. Yan. Ito ang gusto ko. Kaso, super mahal. Kaya matyaga na lang ako sa papag. Pwede pa. Yan. Trip ko to sa garden. Ganda talaga nito. Kano kaya nito? Mahal yata. Tingnan natin. Tingnan natin. Yan. Ganda ng mga plants pero peke naman pala. Maglagay ka. O, diba? Ang ganda. Parang totoo siya. Pero peke. O, diba mga manang, ang ganda niya. Mga manang ko, tingnan naman ninyo. O, yan. O, diba? Tingnan ninyo. O. Yan. O, diba? Ang manang yung ambisyosa, pupunta ng Wilcon. Kala mo daming pambili. O, yan. Sige. Hanap-hanap lang tayo mga ano. Yan. Ang ganda. Pero bubutasin yung bulsa mo. O, diba? Ang manang yung ambisyosa. Yan. O, tingin tayo ng tingin. Wala naman tayong pambili. O, diba? Pero, yan. O, diba? O, eto. Ganda niya dito. Trip ko din itong mga to. Yun nga lang. Ang hirap maglinis. O, diba? Ganda niya. Ayan, ang ganda. O, diba? See. O, tapos titingin tayo ng pang ano sa kusina. Alam nyo na, kasi ang ambisyosa ng inyong ambisyosa kasi ang manang ninyo. Ayan, o, diba? Saan kaya ditong maganda? Kasi ilalagay namin sa palagyanan ng mga paso, mga ano namin. Pero maganda rin to, oh. Pero maganda rin yung bayad, diba? Ganda niya. Maganda rin yung bayad. Oh, yan. Ambisyosa ambisyosa kasi ako, kaya ito mo na. O, tapos meron pa pala dito. Ay, aba, sosyal. May ano siya, may basurahan. Ito mo may ano rin to dito. Naka 10%. Oh, kaso mahal. Ate. Oh. Ayan.
Tingin-tingin. Ang mahal naman ng basurahan yun. Basurahan lang. Nasa 3,000. Grabe. Diba? Diba? Ang ganda. Ang ganda. Ang ganda rin ng presyo. Siyempre, kung gusto mo ng maganda, maganda rin yung presyo. Yan.